Hi guys, welcome to my channel. It's me, Boy Giring. Isang mahinang nilalang pero talentado din ito. Kaya huwag mo kalimutan share, like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka or uploaded ka sa mga sumusunod kong upang videos upload. Kaya bago ko guys, simulan lahat, mag-magic muna tayo. Meron ako ditong baraha. Ito, bago to. Nabili ko lang to kanina. Hatiin ko to sa tatlo. Dahil hatiin natin tatlo. Guys, natin ko na tatlo. Yan. Ito. Tingnan natin. Yan, kukuha tayo sa ilalim ng sisa. Ito naman. Yan. Tsaka kunin natin to yung tatlo. Tabihan natin to. Tsaka alamin natin kung anong number na to. Bin. So ito 9 ito mamaya natin ito alamin anong number to. Yan ang sagot sa answer mo. Yan. Uulaan ko ang sagot sa iniisip mo. Yan. Pumili ka ng number 1 up to 2. Dalawang number na magkasunod, 1 up to 10 nga pala. 1 up to 10. Halimbawa, 1 and 2. Yan, magkasunod yan. Dalawang number magkasunod. Pag sinabi kong dako, 2, yan. Malaki yan. Maliit na number yan, 1. Guys, kung lalaki ka, itong number na to, i-add mo sa napili mong number na malaki. Yan. Katapos mong i-add, i-minus mo sa maliit. Yan. Saka ito naman, kung babae ka, itong number sa'yo, i-add mo sa maliit.
i-add, i-minus mo sa malaki. Okay guys, bibigyan muna kita ng 10 seconds para mag-isip. Okay guys, okay na. Ang sagot sa iniisip mo, ito, 8. Yan. Tama ako, no? Kaya, kung gusto mo matuto, mag-comment ka lang sa baba at itanong mo sa akin kung paano. Pero pag nag-comment ka, dapat nakasubscribe ka din para updated ka at magawan kita ng tutorial sa sunod kong video. Okay guys, at simulan natin yung challenge natin. Ayan. Okay guys, challenge natin yun, kumakain tayo ng carrots. Yan o, galing to ng guys sa ano, binili ko kanina. Bulok na yung isa. Natin ito isama. Guys, ito na. Muna natin. Sarap nito. Huwag natin itong linisin. Di malinis naman eh. Oh no. Ubusin natin ito. Pwede ka rin kumain nito. Ano ko daw to, nakakinis ng balat. Sabi lang nila. Sarap. Ngayon pa lang ako kakain nito. Wala kasi ito sa planeta namin. Sarap pala nito. Sabi nila, rabbit na daw maaaring kumain nito. Bakit ako? Ang sarap na eh.
Hmm? Shoutout nga pala sa mga kasamaan ko sa Timpurahan, Production Worker, Marie Chris. Tigas. Hmm? Hmm? Bisak lang sa akin to. Tingnan nyo, nasusuka ba ako? Hindi. Sarap. Ito lang yung pananghalian ko ngayon. Hindi na ako kain ng kain. Ay magbusog na ako nito. Ano? Tigas. Ito masarap. Ang tigas. Ang sakit ng ngipin ko.